saya. Ang saya. Hi mga kapangit! Welcome to my channel! Panibagong araw, panibagong kapangitan na naman ang ating gagawin. So ngayon, gagawa tayo ng unboxing button. Gold to gold. Sobrang gold na gold. So, yun nga, kinausap ako ng YouTube hapon. Sabi niya, ako lang daw yun nakagawa in just 1 month. Yung aking subscriber is 1 million. Wow! Oh my God! 1 million na to! Oh my God! I'm so excited na makita to. So, kanina, pinadala na dito sa akin. Nakita ko, sobrang excited ko. Sabi ko, bubuksan ko na nga ito kasi excited na talaga ako. Oh my God! Ito na siya. So, ganito siya pinadala sa akin. Ayan. So, gold na gold siya. So, bubuksan na nga natin ito. Kasi, hindi ko na mahintay yung pag-unboxing ko nito. My God, excited ako. So, yun na nga. Ito na siya, guys. Ayan, guys. Oh my God, guys. Ayan. Wow. Ayan, oh, presented by Marilyn Villar. My God, ang saya-saya. Ang saya-saya ni Kuy. My God. So, ang saya nga kasi alam nyo guys, bihira lang yung mga nagiging ganito sa YouTube, yung nakaka 1 million agad sa isang buwan lang. So guys, sobrang salamat sa suporta nyo. So lagi kayong nandyan para sa akin. Nakuha na natin ito. Love ko to. Grabe. Ito na siya. Marilyn Villar. So, Manny Villar. Grabe. Ang saya-saya talaga. 1 million subscriber. Diba? Ang saya talaga. Ito na siya. Ayan. Gold na gold siya. Guys, ang bigat niya sobra. Nakakatuwa sa pakiramdaman nyo. Yung my heart with oops. Ay. So, ang saya talaga. Grabe. Sobrang saya. Kasi, nakakatuwa talaga. Maraming salamat sa inyo. Sa mga makapangit dyan. Sa lahat ng sumusuporta sa akin. Thank you. Ay, naiiyak ako. Grabe. Sobrang saya. Ito na siya. Dahan-dahan ba? Biglang mabasag to. Mabagsak. My God. Love na love ko to. So, ang sarap yakapin ng ating pinaghirapan. Yung ang sarap sa pakiramdam na ito na. Nandito na. So, alam mo yung feeling na nakaka-proud. Guys, ito na! Oh my God! Malali ka! Ito na! Goldie play! Puro tayong tanga! Masaya ka? Ano sasabihin mo, tita? May gold button na tayo. Saya-saya niya. Ang saya-saya. Ang saya-saya. So yun guys. So yun. Pero ako tuwa ako. Grabe. Kasi nakuha na natin to. Maraming salamat sa inyo. Dahil sa suporta nyo. So yun, dito na magtatapos yung aking unboxing button. Maraming, dito ko to ilalagay. Makikita nyo yan. Dyan. So yun guys, maraming salamat. Taos puso ako nagpapasalamat sa inyo. So, alam nyo, I think, na ako ngayon? 2 million subscriber na ako. So, sana madagdagan pa yun. Road to 10 million sana tayo. So, guys, thank you. Dito na tatapusin yung aking vlog. Bye mga kapangit. Laging tandaan, ang pangit gumaganda. Bye! Thank you for watching.